guys. Magandang gabi, magandang gabi. Kape-kape tayo dyan. Ana Machado, welcome to my channel. Welcome to my live stream. Mariana Machado, hello. Mariana Machado, where are you from? Hello, Be. Yan Apeng, hello.
Live stream ako ngayon. Turuan kita kung paano ka kumuha ng subscriber. Kanina, oo, wala akong pasok. Pero ngayon lang ako nag-live kasi dami kong ginawa eh. Dikitan mo yung dyan, no? Si, Mariana, Mariana Machado. Kailangan naman dumami din ang, subscriber. Oo, pag may mga pumasok. Kasi tulog na yung mga kagrupo ko sa, sa YouTube. Tsaka hindi na rin ako nakapag-message. Nag-try lang ako. Ayoko sana mag-live stream eh. Nahihiya ako. Kaso, kailangan ko nang mag-live stream kasi kailangan. Ako hindi pa pwede kasi limit any subscriber pag mag-LS direct sa YT. Limit? Ibig mo sabihin limit. Yung subscriber be. Di pag nag-subscribe, sana ba ako? Pag magsusubscribe ka, kasi bago ka pa lang, pwede kang kumuha ng isda na yung ang gagawin mo lang naman, panonoorin subscribe mo, tapos tsaka mo i-click yung bell notification. Kasi pag hindi ka nag-comment, useless yung pag-subscribe mo. Yung paulit-ulit na na ni YouTube, kagaya ng yung sub to sub, bawal yun. Pag nag-sub to sub, kasi ngayon, mahigpit na si YouTube. Yung salitang, kunwari, halimbawa, pumunta ka sa isang, sa isang video, nanood ka, tapos sinabi mo, balikan mo ako, bawal na din yun. Bawal na sabihin yung balikan mo. Pagka ngayon, understood na yun, sa mga, kung papasok pa sa mga nag-LM, pagka ganun yung comment mo sa sigurado mababasura yun, hindi ka mababalikan. Kaya kapag nag-comment ka, lalo kung galing sa mga nag-LS, pag nag-comment, tinatawag din ng buntot. Kunwari, nag-comment ka, ay, ang sarap naman ng luto mo. Tapos, balikan mo ako. Hindi ka nila babalikan kasi bawal na salita na yung babalikan. Pag nag-comment ka, understood na yun, babalik sila sa'yo. Anong oras pasok mo bukas? Oo. Kasi marami nang ngayon, nag-YouTube. Ako nga eh. 'Di ba nung una pa, ano-ano lang ako. Yung channel doon ko nakita na marami palang nag-YouTube. Tapos, naengganyo ka? Naengganyo ako kasi naengganyo ako mag-YouTube kasi yung iba kumikita na sa YouTube. Eh kung sa Facebook naman, kahit naman mag-upload ka na mag-upload or maglagay ka ng video, mahirap. Pero sabi nila, madali lang daw sa Facebook. Kaya lang, kasi wala mga bawal-bawal. Pero kasi parang ang hirap-hirap sa Facebook. Di ba nawalan ako ng trabaho?
nag-ano-ano ako, subscribe.
Hello, Ate Host from DC. Musta be? Tapos na yung ano mo, duty mo? Pinanonood ko yung video mo. What is the taste of the grilled supreme fish in the kingdom of Bahrain? Pinapanood ko yung video mo, be. Tatry talaga ako mag-LS eh. Kasi kailangan eh. Kailangan na yung watch hour. Kaya kahit walang views, titingnan ko kung may papasok or wala. Dami na ng subscriber mo, Bea. Congrats! Malapit ka na mag 500. Konting-konti na lang. Mamaya na ako magko-comment sa video mo, ha? Parang ano, humihina kasi yung ano ko. Humihina yung internet ko. Salamat. Pag nag-LS ka, support din ako sa'yo. Ingat ka sa biyahe. Bebe Daisy, ingat ka. Malapit ka na mag 500. Mabilis na yan. Basta upload ka lang ng upload. Pwede ka na rin mag-LS para sabay na rin sa watch hour mo. Sana nga eh, maraming papasok. Si ano yung may nauna, si Yeng Apeng. Taga dito rin yan sa Bahrain. Kaya lang kasi nag-end yung ano ko kanina. Mahina yung signal ko. Ewan ko din na uli siya pumasok. Yeng Apeng, nandiyan ka pa ba? Dikitan mo si Daisy. Si Daisy Ree Sardenia. Dito rin yan sa Bahrain. Baka naka-BG lang siya eh. O, dikitan mo siya, babe. Bago lang siya. Bago lang siya mag-start. Si ano, si Yeng Apeng. Taga Godayvilla din. Ay, dito pala siya sa ano, sa Famous. Dito siya sa Famous banda. Tinuturuan ko nga, sabi ko ano, mag-fishing siya. Mamingwit siya para dumami din agad yung ano niya, yung subscriber niya. Kasi bago ingat ka pag uwi mo ha. Nasa transport ka pa. Salamat sa pagpasok sa LS ko. Malamig na. Naka-jacket ka ba? Salamat sa 3 milyon. 3 milyong minyon na nag-BG.
Nakaabot ako ate, sakit ako ate. Support ko. Nag-jacket ka ba? Sobrang lamig na. Don't forget to make thumbs up kay host. Salamat, be. Salamat. Salamat, Daisy. Daisy Sardenia. Salamat sa nag-VG. Salamat sa nag-VG-VG sa aking LS. Yung apeng, dikitan mo si Daisy Sardenia. Kung nandiyan ka pa, kung naririnig mo ako, dikitan mo siya, babalikan ka niya for sure. Naka-turtleneck ka. Oo, tama yan. Kasi malamig. Million na tamsak. Salamat. Bebe Daisy, mag-upload ka lang ng video mo. Kasi pag palaging nag-upload, palaging nag-update yung yung ating channel. Ako nga bira na ako upload eh. Pero kailangan talagang dapat active para hindi sayang yung channel natin. Malay natin, 'di ba? Pagdating ang panahon, yes, te, I will ate, madami video. Sige, i-ano mo yan. Ipunin mo para araw-araw na pwede naman yun eh, araw-araw mag-upload. Kaya lang problema time, no? Yung time lang kasi eh. Sana dumami ang aking minion. Tulog na kasi sa Pinas. Ano na ba ngayon? 10:51. Ano nung oras na doon? 10, 12, 1, 2, 3. Ayan, alas 3. Try ko hanggang 2. Meron akong 3 million na minion. Nakasakay ka na? Tatlong million na milyong thumbs up. Maging host. Nahihiya pa rin ako. Kaso, kailangan na talagang mag-LS. Kailangan nang madagdagan ng Sige be, sige. Ingat ka, ingat. Ingat pag-uwi. Ingat pag-uwi, ha? Ay ate, naalala ko ilan ba need na watch hour from Daisy Sardenia. Kailangan mo be ng 4,000 watch hour. Hour yun na. Within 12 months.
Pero kung makakaya mo, puwedeng maaga, puwedeng kailangan within 12 months ma-reach mo 'yun. Kasi kapagka natapos na yung 12 months mo, uulit ka uli, back to zero. Sabi nila uulit uli, pero yung iba kasi 'pag hindi active yung ano mo at kulang pa yung watch hour mo, nagbabawas si YouTube. Binabawasan niya yung watch hour mo ng pakonti-konti. So, kailangan active ka. Sa YouTube creator, 'di ba makikita yung na nakikita, open. Hindi ko na alam kung paano. Kaya nga hinahanap ko rin kung saan makikita uli. Mag-email na lang siguro ate sa YT, no? Ang tinitingnan ko na lang ngayon yung sa ano, yung, yung sa analytics. Pero hindi naman talaga yun ang ano. Kaya lang kasi nung binalikan ko yung sa creator ko, wala. Nakita ko pa yung watch hour ko. Ngayon hindi ko na siya nakikita. Mag-ano uli ako, mag-aasa ko kung paano uli makikita. Check uli ako kung paano makikita yan. Kasi ngayon wala na akong time eh. Sabihan kita pagka na ano ko, nalaman ko uli kung saan pwede makita yun. Thank you, Ate Ho. Salamat. Salamat sa salamat pa rin na nandyan na 3 milyon na nandyan at 4 na milyong thumbs up. Bye na po muna Ate Ho. Sa abang na po ako. Ingat, ingat be. Ingat. Salamat ulit. Malamig na yung kape ko. Ako ay nagre-reconnect. Can see
Uy, salamat. Salamat sa nag-thumbs up. Buenísimo, Momo. Welcome to my lives. Di ko, di ko pa pala nalagay. Follow ko sa... Ah, Jacob. Ikaw ba yan? Welcome to my LS. Nag-try lang ako kung may papasok. Nag-try ako kung may papasok eh. Kasi, ano, kaya lang parang sumasakit na ang ulo ko sa watch hour ko. Di ko malaman na LS ka kasi ito talaga mo, monitoring ko sa mga nag-LS sa kasamahan. Oo, hindi na ako nakapag-message doon kasi alam ko naman patulog na. Hindi na ako nakapag-message doon kasi alam ko naman patulog na sila. Nag-start lang ako na 10:30 na. 10:30 na ako nag 10:30 na ako nag-start. Musta ka naman na? Parang hindi ka na nag-LS. Ano na nangyari sa'yo? Busy? Kailan ka mag-LS? Jacob Kulitan. Internet muskila. Oo nga. Ito nga din yung sa akin, nakailang ano na to eh. Nakailang off na tong tong live stream ko. Tinuloy-tuloy ko lang. Ano nangyari sa internet mo? Baju, how are you? May kasama na ako sa trabaho nag-hi. Ano to? Q QRDNK? Paano pagbasa nito? Lina Gali, I will leave you. Running. Running? Hi, QRDNK. Hello. Welcome to my live stream. Hi, Baju Kumar. Welcome to my live stream. How are you? Di ko sure kailan Ate Lina. Ah,
Di mo sure? Basta pagka ano, tingnan-tingnan ko, naka-ano naman ako sa'yo eh. Naka-notification bell ako, kaya alam ko pag mag-livestream ka. Tumakbo ka daw. Hayaan mo na. Ganun sila mag-English. Hindi ko alam kung sino to. Baka to mga ano. Hindi ko alam kung sino to. Baka to mga ano. Kasamaan to nung si Baju. Sa kwarto siguro. Baka pinanonood nila ako. Pinanonood nila. Baka mga nanonood. I am good. Thank you, QRD and K. Thank you so much. You're from where? Baka kasamahan ko to sa mga, ay ano yun, sa trabaho. Kasi sinubscribe nila ako eh. Germany? You're from Germany? Ano channel na to? QRDK, DNK. You're from Germany? QRDNK, I will watch your video, but I will not comment. I will not do comment. BG lang ako, house ha. Ay, salamat ha. Puti si Momo. Salamat. Salamat sa pag-BG mo. Yes, we had met before. That's why I'm here. Before? Hello. QRDNK. Can I am your friend. Ah, you're my friend. I don't know. QRDNK, I'm watching your video. QRDNK, I'm watching your video. This one, Haller Park, Mombasa, Kenya. Just a YouTube friend. Just a YouTube friend, of course. Ha ha ha. Yeah. I will leave the comment, but my name here is my minion is Arabella. Okay? Stress.
Just enjoy in YouTube. Tatlong milyong views at sa aking anim na putisimo sa pag-VG. Sensya na, medyo tahimik akong nag-LS. Hindi ako madaldal. Kaya maboboring sa akin yung maboboring ang aking viewers. Parehas tayo, no? Ganyan din ako mag-LS tahimik sa from Butissimo. Butissimo Momo. Parehas tayo. Maboboring sila sa atin. Kasi naman si YT, kailangan pa mag-LS. Sana malampasan na natin watch hour, Butissimo, no? Welcome to my LS. Pasok-pasok lang kayo dyan. Salamat. Butissimo sa pag-BG-BG mo. Ano kayang gagawin natin sa ating watch hour? Kailangan nating tumambling-tumbling para ma-reach natin yan. Hayaan ko lang sa akin hanggang saan siya aabot, din naman ako nagmamadali. Kaya nga, ako nga din eh. Nahayaan ko na lang din. Totoo yan, kasi hanggang 12 months naman, di ba? Kasi meron namang iba, marami na yung watch hour, yung mga views. Pero hindi pa rin naman inaano ni YT. Tawag nito, hindi pa naman namomoni. Kasi mahirap din naman pag binigla mo, 'di ba? Tapos nai-stress ka. Hayaan na lang natin. Kahit mga 2 hours, 1 hour, 2 hours, oh, 'di ba? Kasi sakit sa ulo pag nag-iisip. Ako naman, hindi ko rin naman iniisip. Kaya nga, easy-easy lang. At least hindi nakakasama ng loob. Kasi kapag masyado mong, ano no, yung bang masyado mo siyang tinrabaho, tapos manghihinayang ka kasi hindi pa namomoni, hindi pa yung ina-expect mo na gano'n kabilis, hindi naman mangyayari. Sasama lang ang loob mo, di ba? Kaya easy-easy lang, tama-tama lang.
Kaya nga ako 'pag mag-ALS ano lang, eh, 'pag may time lang. 'Pag wala, okey lang 'yan. Ano na lang tayo, magwa-watch watch to watch na lang tayo yung mga bago nating videos, 'di ba? Gano'n na lang yung gagawin natin. Na ano yung ano ko signal. What is that? What you're telling, not English. I think that is bad words. No, I'm Filipino. What language do you speak in Bahrain? It's Arabic. Saglit lang. Don't write this one. The language I not understand, please. Only English. Mhm.
Labas pasok siya. Thanks. What time is at your? It's almost half past in the morning in Germany. And now it's 11:32 a.m. At this one, now is p.m. 11:32 p.m. Oh, it's also night time there. Yes, it's night also. Difference, difference. I didn't expect that. Really, only 2 hours difference. Yeah, it's if 9 o'clock there, 9, 10, 11. It's 2 hours.
What's the temperature in the Philippines now? Here is getting very cold, around 0 degrees. Now it's very cold, but not the same like here in Bahrain. About 0 degrees, it will not come, not like that 0 degrees. I'm battery low. Need to charge. Yeah. Need to put in charge now. How about in Germany? How many degrees? In Philippines, I don't know how many degrees now. I have one pimples. It's from 0 to 5 degrees, maybe in Germany. Mm. Is that too much cold? Here in Bahrain is already cold, but it will be more cold. Their eyes outdoors soon. Like that.
My signal. Okay. Buffering network here. Sorry. Yeah. Buffering. My signal is not okay. Okay. Become battery low also may mobile. You're still there? Hello sis, Bugos Vlog. Gising ka pa? Huli na ba ako? Hindi naman. Nag-try lang ako. Nag-try lang ako mag-LS kasi ito lang din yung time ko. Hindi na ako nakapagsabi sa group kasi alam ko naman yung iba patulog na talaga. Gusto naman ang trabaho? Kararating mo lang? Yes. QRD and K video was freezing a moment. Yeah, my signal is not okay. Salamat, salamat sa pagpasok. Tatry ako ng mga 2 hours. Kanina pa ako host na kauwi. Okay. Hindi ka pa matutulog? Pinatulog eh. No? Hi Bem, musta from Queen's M. Hello Bem. Nagtatry lang. Medyo nahiya pa. Nagbabayad ako. Nagbabayad ako ng mga utang dito habang nakahiga. Hirap no? Kailangan magbayad ng utang. Ako nga din sis, marami na akong utang. Salamat sa group natin. At meron tayong mga palitan ng watch hour. Malaking tulong. Pero kasi ako isa lang yung minion ko kaya medyo nahirapan ako. Sipag mo ha. Sis Bugos Vlog ha. Napakasipag mo talaga. Ang haba ng listahan ko pero limited lang pagbalik ko. Oo nga, Sis Bugos Vlog, limited lang talaga. Kasi ako pag nagbabalik din ako ng more than, limited lang talaga.
Kasi ako, pag nagbabalik din ako ng more than 10 na ano, pagbabalik, parang nasisipa. Minsan nasipa na ako eh. Hindi agad ako makaano. I-reply ko lang itong LS mo host bukas. Salamat sis, salamat. Pahinga ka na. Anong oras pasok noon? Kaya medyo nag-ano ako. Paabutin ko lang to ng ano, 2 or 3 hours. Princess M, digitan mo si ano, si Sis Viewgos Vlog. Legit yan, napaka-supportive. Wala akong pasok bukas, host. Papasok ako sa YT bukas. Hehehe. Sige, sis. Sige, sis Viewgos Vlog. Mga anong oras ka mag-ano? Gaya ng dati? Kasi pang ano ako afternoon. Makakapasok lang ako LS mo break time. Okay, kasi kung 8 siya dito nag-ELS, hindi ako makapasok kasi ang uwi ko 10. Okay. Oo, gaya ng dati. Sige, sige. Pagka break ko, 1 hour, papasok ako sa'yo. Thursday nga pala yung off mo, no? Hindi, Friday. Pero no nakaraan Thursday, nag-ano ka, 'di ba? Nag-LS ka. Medyo boring sa ano ko, sa LS ko. Kasi tahimik. Butissimo Momo. Diyan pa ba kayo? Oo, dito pa kami. Andito si Sis Yugos Vlog. Pagod lang mag-LS. Ang bilis ng mga kabayo mag-type. Oo, mabilis kasi ikaw. Madami kang ano eh. Madaming punta. Nakakapagod no pag marami. Ako hindi ko pa na-try eh. Nakakapagod no pag marami. Ako hindi ko pa na-try eh. Ilang hours na yung LS mo sis? Ilang oras na yung naaabot mo? Butissimo mo. Oo nga, salamat sa pag-BG. Butissimo Momo, salamat. 4 hours mga LS ko. Okay. Mat. 4 hours mga LS ko. Okay. Next time, 5 hours mo na. Pero ang dami mong views ha. Ay, ang dami mong ano, ang daming pumapasok. Kasi maganda rin pagka mahaba yung oras ng LS, no? Kasi kapag matagal-tagal, marami nang pumapasok eh. Kanina pa ako naka-BG ate, Viewgos nang magpaalam ko kay Ate MJ. Di ko kaya, di ko kaya na ang ng boses ko, sakit na lalamunan ko. Sakit, sakit sa lalamunan eh, no? I will leave your live stream running. See you later. Okay, thank you. Thank you to coming to my LS JRD NK. Thank you so much. Ako lang kasi nahuhuli na talaga ako. Tama na yung minsan 1 hour, 2 hours. Doon muna ako 1 hour, 2 hours. Baka pag pakonti-konting oras, masasanay na ako. At saka maganda rin kasi yung may time ko talaga mag-LS, pumapasok na sa LS mo. Pag nakita nilang nagla-live stream ka, papasok ako, pasok sila. 'Di ba?
Okay lang yan, host. Ako kasi paminsan-minsan lang mag-LS. Oo nga. Tama yun. Kahit na paminsan-minsan lang, at least 4 na oras. Sulit naman, ano. Ako nga, tinatry ko yung lunch break ko eh. Kaya lang, hindi ko pa maano kasi parang hindi ko pa natatry. Kasi pag gantong oras, minsan hindi ko na rin na ano eh, hindi ko na rin makuha mag-LS. Pagod na. Tahimik lang ang LS ko. Hawak ko yung mobile ko kasi ano, mababattery low na. Salamat sa 5,000 ano, salamat sa 5,000 pumasok sa LS ko at sa nag-BG, si Butissimo, salamat. Sis Bugos Vlog, salamat. QRDNK, so thank you. At sa mga pumasok kanina, si Princess M. Thank you, Be. Pumasok sa LS ko. At si Daisy Sardenia. Si Yang Apeng, thank you sa'yo. Salamat din kay Baiju Kumar. Thank you, Baiju. Humihilik yung ka-roommate ko. Hi. Pwede na ba? Battery na kasi ako. Ang lupit ng aking camera.
Ay, salamat sis. Salamat sa pag-BG. Tahimik lang ang aking LS. Nag-ano lang ako ng oras. Salamat ha. Salamat din kay Butissimo Momo. Salamat sa pag-BG. Gagawin ko lang din tong 2 hours. Mga 15 minutes. Tatapusin ko na rin ang aking LS. Sasakto ko lang siya ng 2 hours. Salamat kay Mariana Machado, kay Yan Aping, kay Sis Daisy, kay Bebe Daisy Reed Sardenia, kay Butissimo Momo na naka-VG, at kay Baiju. Salamat guys sa inyong pag-video dyan at pagpasok sa aking LS. Pati kay Princess M. Malamig na malamig. Malamig, malamig. Paano ba? Try ko nga maglagay ng save highlights.
Save highlight. Pag-aralan ko nga kung paano maglagay ng ano. Ano yun? At least 1 minute of video. Ano daw sabi? Nawawala ang aking signal. Aking walo dyan, 8 milyon. Salamat sa aking 6 milyong tamsak. Welcome to my LS. Mahina ang aking signal. Ito-try ako maglagay ng ano daw sabi? Hindi ako marunong maglagay ng highlights. Highlights, para saan ba yung highlights? Or nung blue. Kakalikutin ko lang to ha. Baka wala pa. Hindi. Salamat sa mga pumasok sa aking LS. Thank you kay Mariana Machado, Yang Apeng, kay Daisy Reed Sardenia, kay Batissimo Momo na nag-VG. Salamat ulit. Kay Radyo Kumar, kay QRDNK, thank you. Thank you na rin, SM. Princess M, wala ka bang bagong wala kang bagong video? I-play ko ang iyong video. Wow! Princess M, may bago kang video ha. Subscribe ka ni Arabella.
Panonoodin ko yung video mo, Princess Anne. Princess Emma, dalagang Pilipina, yeah. So, ayan guys, magpapaalam na ako. May 2 hours na ako. Sis Bugos Vlog. Butissimo, salamat. Salamat sa pagstay. I will say bye. Thank you po sa mga nagstay at nag-BG. Mag-e-end na po ako. Susunod, dumami. Paano ba mag-end?